Hi, welcome to my channel. So ngayon po, pag-aaralan natin kung paano mag-reclaim ng frame. No? Ito yung ginamit natin sa previous design natin. So nakikita nyo, meron siyang emulsion. Tapos ang gagawin natin dito is tatanggalin na natin ito para magamit natin ulit. So ano-ano ba yung mga gamit na kailangan natin? So gumagamit tayo ng tinatawag na emulsion remover pagdating sa pag-reclaim. So maraming klase ng ganito. Meron din si tulco, meron din si printwork at kung ano-ano pa. And yung iba, gumagamit naman ng non-sunrock, no? Okay, so ito muna gagamitin natin. So nakikita nyo, isang ganito, hinahalo to sa tubig na nasa around 700 to 800 ml. So sa loob ng isang 1.5 na lalagyan, kalahati, so ihalo natin to, no? Ayan, shake nyo lang po ng mabuti. Ayan. So makikita nyo naman siya kapag halong-halo na siya, wala na siyang masyadong granule sa ilalim. So mabilis naman siya matunaw. No? Okay? So kukuha lang ako tayo ng dalawang basahan. So gamit ang dalawang basahan, basahin lang natin ito gamit yung solution natin ng emulsion remover at saka tubig. No? Yan. So yung lahat ng emulsion niya, basahin lang natin gamit ng emulsion remover, harap at saka likod. Ang ginagawa nito guys is pinapalambot niya yung emulsion. So habang matagal mo ginaganyan, lumalambot siya ng lumalambot. Don't worry kasi hindi naman to harmful sa kamay. So okay lang yan. Para lang yan light na sunblock. Kung napapansin nyo, medyo nag-light na siya. And keep wet nyo lang siya. Panatilihing basa. Yan, maganda rin na i-focus natin siya sa harap at saka sa likod para lumingit siya ng lumingit. Ayan. So pag makikita nyo natatanggal na siya, pwede na natin siyang sprayan gamit ang pressure washer. Now guys, kung wala kayong pressure washer, pwede kayong gumamit ng spray na ganito. So pag in-spray nyo yan, nakikita nyo matatanggal na siya. Ayan, nakikita nyo. So kung meron naman kayong pressure washer, mas maganda kasi mas mabilis. Ayun. So napapansin niyo guys, kapag ginamitan natin ng emulsion remover, ang tinatanggal lamang niya is yung emulsion. So ibig sabihin, hindi natatanggal yung mga bakat ng pintura. Tulad nito. So nakatapansin niyo may mga bakat ng pintura. So hindi natatanggal yan ng stencil remover. So para matanggal yung ganyan guys is gagamitan natin yan ng solvent. This time ang gagamitin kong solvent sa kanya is vinyl reducer. Ayan ito. Magamit ako ng vinyl reducer
ng tulco. Ayan. So, ganun din, lalagyan natin yung isang basahan ng vinyl reducer. Yung isang basahan din, lalagyan din natin ng vinyl reducer. Kukuskasin lang natin siya. Remember guys, na solvent yung ginagamit natin. So baka mas malakas yung amoy, hindi pa kayo sanay. Yung iba, magandang mag-mask para dito. Kaya pag natanggal na natin yung pintura, sprayan ulit natin. Ayan po, kung nakikita nyo, good as nyo yung ating frame. So, yan na po siya. Papatuyuin na lang natin siya. Then, pwede na natin ulit gamitin. And kung meron po kayong natutunan ngayong episode na ito, mag-subscribe na lang po kayo sa channel namin para sa mas marami pang tutorial. Salamat!